CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol dahil CMD Bicol si Nurse Earl naman po ang taga-sagot natin dyan. Pero dito muna tayo sa ating announcement sa mga taga Ligao City. Magkakaroon kayo ng free health consultation ngayong February 19. Thursday po yan, 8 a.m. to 2 p.m. Take advantage po, mga taga Ligao. Yan po ay gagawin dyan sa ground floor ng Kililan Building sa Jose Street, Dugnao, Ligao City. And of course, sa mga taga Kapalonga, Camarines Norte, oo, andyan ako. If ever na mapapakinggan itong program na to sa Kapalonga, meron tayong schedule ng health orientation with free health consultation on February 20. Opo, 8 a.m. February 20 dyan sa Kapalonga. Ang magiging venue natin sa SQ Apartel. Purok 5, Barangay Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. At the following day naman, andyan tayo sa Josel's Garden sa Daet, Camarines Norte. To conduct tayo ng, ano yan? Maribukong ka, kuya. Oo, yan. To conduct health symposium dyan sa Josel's Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte, 9:30 a.m. And the following day, dyan naman tayo sa Labo Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. din po yan. At paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD. Opo, 30 ml, 660. Opo, with free lunch na yan at siyempre marami kaming ituturo sa inyo. Paano kayo marirestore the natural way? Paano pangangalagaan ang inyong mga kalusugan? Opo, knowledge is power. Importante po yung kaalaman. And of course, sa lahat ng mga mag-a-attend, oo, pwede kayo mag-avail ng ibaba nating promo. Kasi ang 65 ml natin, CMD at CBF, magti 3 plus 1 po tayo niyan. Okay? So, yan muna yung ating mga announcement. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. And by the way, my next event natin ng free health consultation sa Legazpi will be on February 28. February 28, back-to-back yan with ZMD Center in Bakakay, February 28 din. 9 a.m. to 4 p.m. po yan. Saturday yan. Yan, sa mga makakapakinig yan, take advantage niyo po, okay? So anyway, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating produkto from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin. Testimony na 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store.
Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Purok 7, Campuro, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo ma'am pa. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi naintindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K bang ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidman natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mama, CMD lang pala na, gastos tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Buwan, mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Makapta CMD. Tapos, ikaw, papabalaan mag-resolve ng problema ko. Okay. May ano ka pa? Kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family, na-prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya dyan sa Puro, Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na, ano bang nangyari dun sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon ako isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na 1 buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatai, tapos balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. 1 buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko, si Mami pala, mayroon. Hindi naman sabi ko, sige, tutulungan kita. Kahit hindi mo bayaran, try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya. Kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung tsupon. Ang ginawa ko kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede ang 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi.
Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na tsupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. Oo, sabi niya, mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan. Sabi niya, mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa pit niya, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, meron pa ba? Sabi ko, basta meron pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagaan si Biboy naglalakad na. O ano nangyari niyan? Hindi pa naman samantalang di nila yun napapalakad kasi lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala si MD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Yan. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi kahit sa sugat, napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol, ilagay nyo lang sa gapas, tapos paglagay nyo sa bulak, itapal nyo dyan sa bukol, lagyan nyo ng plaster, hayaan yung umuwaga ng ganyan, araw-araw, at makikita nyo mawawala yan kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na user ng product. At yan na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, wag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na wag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko, why not hindi mo subukan ang CMD? Sabi niya, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, papacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimno mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, Dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam, Ika, na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko, CMD.
Tawa ng tawa. Kaya, pag bumibili ako dito, madam, na marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga Poro, Legazpi. Ayun, di ba? Kaya yan si Ma'am Nora Aison, ako, oo, grabe na yung testimony niya dyan sa paggamit, sa pag-share, sa paggamit ng pamilya niya at sa pag-share ng ating mga produkto. Okay, so ulitin ko yung ating announcement. Ito, yung mga upcoming event natin. Yan, sa area ng Kapalonga, magkakaroon ng isang schedule ng health orientation with free health consultation. Kailan? February 20. Opo, sa Friday na po yan. February 20, 8 a.m. Dyan sa SQ Apartel. Opo, Purok 5, Barangay Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. And the following day, andyan po ako sa Jusel's Garden, Daet, Camarines Norte. 9:30 a.m. po yan. And the following day, sa Labo naman, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. Opo. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD. Opo, 30 ml CMD, magkano yon? 660 with freelance na kasi yan. At marami kami ituturo sa inyo. Opo, tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. At syempre, mag-ready kayo ng pambili ng promo kasi yung ating 65 ml CMD and CBF. Magti 3 plus 1 po tayo. Okay? So, meron tayong susunod na, eto na, sunod-sunod na yung ating mga free health consultation. February 28 sa Legazpi City, 9 a.m. to 4 p.m. Back-to-back dyan sa Bakakay din. Oh, grabe ano tayo ngayon, talagang lagari, kailangan na talaga natin, mas marami tayong matulungan. Sa Bakakay din, CMD Center in Bakakay, February 28 din po yan, 9 o'clock hanggang 4 p.m. At ganun din sa CMD Center in Ligao City. Opo, February 28, so bali tatlong CMD Center ang magkakaroon ng free health consultation ng February 28. Okay, hello kay Ma'am Jennifer Marcoso, Sir Ruben Gongona, and Mr. Tony Kadag. Okay? So, yan muna yung ating mga announcement at dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributor. Sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at Top St. Teres Family Drugstore, Ma'am Delia F. Sor. Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa area ng Camarines Norte, anyan, hanapin lang si Andre Santo at Diego, Linyan Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Jusel's Garden, sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital, sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali in front Tugus Elementary School, sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Loholito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa, Abais, at Rusan's Transient House, Purok 2, Lag-on, sa dry goods section, malapit sa Three Sisters, Carenderia, Daet Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte.
Sa Camarines Sur, hanapin lang sa 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City, sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Okay. Ma'am Salve Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes at may NAB Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Tarepalma, Rosalina Tarepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, si Amdestaki Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, Atap Fascas, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Ma'am Eva Aumali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casilia, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Tanibel General Merchandise and Construction Supplies, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Ma'am Cristina Baldo, ACM Building, corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Cheryl Apuli, JNC Store, kilometro 25, San Vicente, Casilia, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Rachel Icardo, CMB Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Bilien, kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Liamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga Albay. Liana's Store, Liana's Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay. Ma'am Nancy Gavaria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi. Sa 1st District of Albay, Mr. Raymondez, 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Kagawan Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, si Ambistaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa 2nd District of Albay, CMB Office, yung aking center, NAB Wellness Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, Atap Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Llanen, Tamancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Burukan, Rapo-Rapo. Okay. Ma'am Nelita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Okay. So, Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4, Common Kamalig, at sa ground floor ng Kamalig Market. May pwesto po siya dyan, facing the main road. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taluto, Kamalig, Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay.
Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkeruhan, Legazpi. Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi. Vanessa Icardo, Buenavista, Legazpi City. Marino Pre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Andrea Asapardo, Buyuan, Legazpi City. Sa Refuges Drugstore, Pantaw, Libon, Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan. Asuncion, Liana Resas Store, Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. Sa CMD Office, Ground Floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Andiyan din si Ma'am Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado Villar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purokto, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napod, Ginubatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City. Mylene Salvacion, Purok 3, Tamaw, Legazpi City. Jire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. Okay? So, yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. Kailangan pa rin natin mga dagdag, syempre. Oo, kailangan natin ng dagdag ng mga retailer. Idadagdag nyo lang sa inyong mga negosyo, maging retailer ng ating produkto. Opo, especially for mga sari-sari store, maglagay lang kayo ng signage, CMD available, di ba? At marami naghahanap ng ating product. At later on, madali nyo na kasi ang product natin ngayon, Power 5 na po, ha? Hindi lang CMD. Aralin nyo rin paano, ano yung kayang gawin ng ating CBF or Cell Bio Food, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, pang-detox, ang ating peptide, opo. Lahat yan, magaganda po. Yan. And of course, sa mga taong mahilig magkape, yan. Kung ang kape na iniinom niya ay sobrang taas ng sugar content o kaya acidic, panahon na, palitan ng HCI coffee. Our HCI coffee, this is an alkaline coffee because of the minerals. Ito yan, napakasarap. Yan. Hindi pwede mag-cause ng acidity. Sa mga hindi na regular magdumi, nako, delikado yan. Magkaroon kayo ng colon cancer, colorectal cancer, almoranas. Opo, dahil hindi kayo regular magdumi, dapat malinis ang ating mga colon. Sabi nga, your health starts from the gut. Kung malinis ang colon natin, mas maganda yung pag-absorb ng mga nutrition. So we have this CR Juice. CR Juice, maaasahan talaga. Magdi-detox po talaga kayo. Katulad ko, nagdi-detox talaga ako. Every now and then, kailangan kong mag-detox. Mas maganda yung pakiramdam natin pag tayo ay nagdi-detox. And also, sa marami mga aray-aray sa katawan, arthritis, may mga rayoma, may mga dysmenorrhea, mga masakit ang ulo, ito, malaking tulong ang ating peptide because of the collagen at kumikinis ang tao pag umiinom nito. Malaking tulong din sa may mga bukol po, hypertension at mga diabetiko. Ganon din sa may mga sakit sa puso. So, ayan. Ubus na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.